Hello, welcome po sa aming channel, Wiggle Panda Vlog. Ito po, nagpapakain po ako ng mga aso't pusa. Oh, wala tayong lagayan no, kasi wala ako dala. Oh, Ming, halika na rito! Bigyan mo si Ming Ming. Ming, halika na rito. Dali. Dito tayo magpakain. Saan ba? Ayun kasi yung lagayan, hindi ko makuha. Trespassing ako pagka kinuha ko yun eh. Ayun yung lagayan eh. Oh, pag kinuha ko yun, trespassing ako doon. Ming Ming! Pahingin naman akong plastic. Uy, pahingin naman akong plastic. Isa lang. Ayan. Isa lang. Natin sibuyas. Dito, halika rito. Kailangan may plastic. Kailangan may sapin. Ming Ming! Ayan. Oh. Ming, dito ka na. Halika na rito. Bigyan mo sila ng RC para may pangimaga. RC. Hello. Ganda mo na, doggy. Godi. Ganda ng doggy nito. Halika nga rito. Ming. Ming. Oh. Oh. Ngayon ko na lang nadalaw sila kasi busy. Oh. O dyan, gusto mo dyan kumain eh. Di dyan ka na lang. Meron po silang water. Ano, doggy? Doggy. Umaba ikaw, doggy. Guro, lagi ka nang pinapakain, no? Ha? Lagi ka nang pinapakain, doggy? Okay. Ayan po sila. Ayan. Dali lang, dali. Okay po. Thank you po for watching po. Thank you.